Okay, number 51. Which of the following characteristics helps support the belief that echinoderms and chordates share an immediate common ancestor? So what are echinoderms? These are animals, aquatic animals. Mostly sila lahat ay marine animals na merong mga spines, mga tusok-tusok sa katawan. So katulad na lang ng sea urchins, for example, mga starfish, for example, sea cucumber, for example, mga echinoderms yan sila. At saka mga chordates, sila yung mga vertebrates or katong na ay bukog sa likod. Among all of the animal phyla, ang echinoderms at saka chordates ang pinakamalapit sa isa't isa. But the question is why and what's the proof? Ang proof ay, sagot natin supposedly is, ano dapat yung sagot? The answer is, yes, deuterostomate. So yung mga animals na mga echinoderms, pati na ang mga chordates ay parehas sila na deuterostome. Ano bang deuterostomate? Meron silang, sa kanilang embryological development, they will undergo a stage na matawag na deuterostome. So, therefore, deuterostomate sila. Ano bang ibig sabihin kapag sinabing deuterostomate? So, deuterostome, that's the animal or an animal typically characterized by their anus or anus forming before their mouth during embryological development. So, ang pasabot ani mo ni mga hayop nga during embryological development, nauna og form ang ilang anus kumpara sa ilang baba. So, ang tawag ana ng mga hayop kay deuterostomates or deuterostome. So, there are two deuterostomes sa animal kingdom. Ang mga vertebrates, tulad ng lahat ng mga may bukog sa likod, mga chordates, at saka mga echinoderms. So, kaya that's the best natin na evidence that they are closely related. Ang silum means body cavity. Naaman po'y silum ang echinoderms sa chordate, pero dili lamon silang nay silum good. Unlike sa mga vertebrates or chordates at saka echinoderms na sila lang yun ang deuterostomate. Kaning silum or body cavity, body symmetry, pati ng pagkakaroon ng body segmentation, dili lang good ni sila unique sa echino at saka chordates. Naapod niya sa uban na grupo ng animals, katulad ng mga arthropods. And that's why dili siya pwede gamiton as evidence nga duol silang pinakaduol. So if we take a look at the all of the 9 major animal phyla, I want you to memorize yung mga animal phyla natin. So halimbawa from left to right, ang left to right kinaga-increase siya complexity in terms of tissue development. So halimbawa, gikan dire sponges are the simplest animals kasi wala silang tissue, multicellular sila pero wala silang tissue, wala silang germ layers, wala silang symmetry. So that's why nasa sila sa left. And then cnidarians, katong mga nice stinging cells katulad ng jellyfish, corals, kita nato. This is an example of kinatawag nato na cladogram. Napakita nato ang ilang mga derived traits o mga traits na makita sa ilang ancestor. Kung asa sila nag-diverge. So, ang mga cnidarians, nasa sila radial symmetry pero wala sila germ layers. Wala sila 3 germ layers sa embryological development tulad ng endoderm, mesoderm, and ectoderm. So, that's why nasa sila dira sa isa ka branch. So, ang mga hayop na may 3 germ layers kaning nasa right ng cnidarians. So, katulad ng arthropods, roundworms, flat annelids, mollusks, echinoderms, at chordates. So, makita nato sa last, no, ang isa ka branch kung asa na ang katunggi compare nato echinoderms at chordate. Remember, kung naa sila sa isa ka branch, kung duol sila sa branch, meaning nga sila common ancestor o duol po sila when it comes to evolution. So, ang echinoderms at chordates kay silang pinaka-duol sa isa't isa sa lahat ng phyla sa animal kingdom. Kasi sila ang naay deuterostomate development or deuterostome development. So nauna ang ilahang anus sa pagka-form and then
mouth dayon. Whereas kaning isa ka branch nga naa ning 1, 2, 3, 4, 5 ka animal phyla, arthropods, roundworms, flat, annelids, and mollusks, silang tanan kay protostome or protostomate. Sila tong mga hayop nga naunag form ang ilahang mouth sunod anus. Whereas sa deuterostome nauna ang anus and then mouth. Okay? So next. The following characteristics enabled reptiles to spread on land, which may be omitted from the list. Ang apat na options kay nagapakita characteristics, ang reason nga nung mas dali ni daghan ang mga reptiles sa lupa. Asa ang hindi kasama? Of course, hindi kasama dyan ang pagkakaroon ng massive tail. Massive tail is a powerful tool for offense and defense. So that's not the reason. Ang reason kung bakit mas dali sila ni daghan kay number 1, meron silang scales that protect them from drying up. Remember, ang mga reptiles na sila is scaly skin, and that's an adaptation for living in dry areas. Remember, ang mga reptiles kay gikan na sila sa mga amphibians. Before, mga amphibians wala pa sila scaly legs or scaly skin, and they're prone to dehydration. But nag-evolve ang mga reptiles to have that protection. So, kaya nilang magparami sa lupa na hindi bumabalik sa tubig. Letter B, a shell protects the egg from drying up and from injury. Yes, meron silang mga shell. Shell, not the body shell ha. Katulad ng sa turtle, kundi egg shell. So, ang mga itlog ng mga reptiles, unlike sa itlog ng mga amphibians, kay na ay shell. So, mas dali managhan o makasurvive ang mga embryos sa mga reptiles kumpara sa amphibians nga walay na eggshell. So, bisag asa sila pwede mangitlog basta kay maprotektahan lang against predator. So, that's why dali sila managhan. Ikatulo is an egg yolk provides a developing embryo with a steady supply of food. So, isa pa reason aside from having the shell, ang ilahang egg kay na ay yolk. And yolk is nutrient supply sa growing embryo. So, very important na siya. So, ang kaning yolk, namana ni sa mga mammals. Mga mammals karon tanawan ninyo. O kaning mga birds. Because mammals and birds come from reptiles. So, most of the characteristics ng mga reptiles ay nakuha sa mga descendants nila na mammals o mga birds. Pero hindi kasama ang massive tail kasi ang massive tail, hindi naman lahat ng reptiles may massive tails. But what's true is ABC. Tanan reptiles na inana except for D. 53. Why do scientists believe that at the beginning, Earth's atmosphere did not contain oxygen? Nganong nituo ang mga scientists nga wala pa rin oxygen sa una pa. So, ang panahon pa na Precambrian time. Ang reason is, of course, wala pang plants back then. There were no plants then. Remember na the great oxygenation event na nangyari sa just before the Precambrian period. Tumaas ang concentration ng oxygen because nag-evolve ang mga algae. Nagkaroon ng cyanobacteria, dumami ang mga land plants, and eventually nagkaroon ng oxygen ang atmosphere natin. At first, wala pa. The first living things on Earth probably appeared in the ocean. Yes, that's true, but that's not proof. This does not prove na walang oxygen ang hangin. The first swamp forest had tree ferns and horsetails. Yes, this is true, but this does not also prove. Pati na ang letter D, the gymnosperm spread on land ahead of the angiosperm. Yes, nauna ang gymnosperm kaysa sa angiosperm. Pero ang letter B to D, although they are correct statements, pero dili sila nag-approve nga nung may oxygen sa hangin. Ang tinuod is, manong wala pa'y oxygen sa hangin before, kaya wala pa may plants. Number 54. Mo daw ni ang artist depiction ng early Earth. Sa early Earth, of course, thin pa man itong atmosphere. So, bombardments everywhere. Meaning, tagakanta always ng mga meteorites, even yung mga lalaking asteroids tagak sa Earth, kaya wala pa may musunog sa ilaha. So, that's why prone pa kayong Earth sa una. And napakainit ng Earth. Volcanic eruptions everywhere. And then, may thin atmosphere, kaya mainit. Because of UV rays from the sun. So, dali lang mo sulod ng init, walay mo filter sa hangin. And then, atong atmosphere sa una is made of hydrogen, carbon dioxide,
nitrogen gas, carbon monoxide, ammonia, at methane. So if you can see here, wala si oxygen, di ba? Kasi wala pa mampudgoy plant sa unang panahon. Ang moon, napakalapit ng moon noon. Tuul lagi kayong moon. Tsaka yung mga first seas natin were probably acidic. 54. Which of the following events marks the start of ecological succession? So ano daw ang sinugdanan sa ecological succession? Before anything else, ang ecological succession means changes sa landscape. So, paano magkaroon ng change sa landscape? Dapat meron munang, yes, marked change in environmental conditions. Before magkaroon ng total change sa landscape, meaning pagbabago sa mga species, meaning, not evolution ha, pagbabago sa species meaning lahi ng nipuyo or ni kambyo-kambyo ang mga organisms na nipuyo sa isa ka lugar, ang mga land features, for example, ma-change po. Kailangan number 1, para magsugod ang succession or change, kailangan na ay environmental conditions, na ay change sa environmental conditions, I mean. Sa halimbawa, bigla na lang nag-change ang climate pattern. So, pwede siyang mag-lead to ecological succession. Appearance of new species, well, kani siya kay dili ni sinugdanan pero siya ang consequences sa marked change in environmental conditions. Some kani pong letter B can be a consequence. Pwedeng may ma-extinct and then may mag-appear na bago. And pwede pong may competition sa bagong species o earlier na species. Kaning ABC, mga consequences ni siya after a marked change in environmental conditions. 55. Which is an example of an androgen hormone? Sige, androgen means sa lalaki. So, katong nagahatag og secondary sexual characteristics ng lalaki. So, I think wala na may lain siguro diri. Answer is testosterone. Okay? So, testosterone yan. Ang sa babae is estrogen, progesterone, and estradiol. So, unsa ni estradiol? If you're not familiar with that term, ang estradiol kay type na siya sa estrogen. It is produced by ovaries, of course. And ginaproduce po na sa adrenal glands and placenta during pregnancy. Responsible na siya sa mga reproductive functions ng babae. Okay, so progesterone, estrogen are yung hormone ng mga babae. Ang hormone ng lalaki ay testosterone. Okay, next. Which two processes promote biodiversity? Unsa ang duha ka process that would promote biodiversity? Biodiversity means kanang varieties of species living in an area. Unsa man ang makapadaghan og variety sa iba't ibang species. So the answer is yes, sexual reproduction and natural selection. Very important na siya. Primarily sexual reproduction. The purpose ng sexual reproduction talaga is to promote variety. Kasi kang asexual manggod, simply copying. Ang parent ginakopy nimo mahimong bagong organism. Asexual na siya. Just like in budding, just like in cloning, just like in binary fission, kanang mga nasa animal kingdoms, and even in plants, kanang ginatawag na to vegetative reproduction, kana sila asexual na sila, they're simply copying the parent. So, kana walay variety. Pero ang sexual reproduction, ang goal talaga niyan is to promote variety because of a process called meiosis. Meiosis is the one responsible of kaning ginatawag na tong variety. And of course, natural selection. Natural selection is yung tinatawag na to nga evolution. Ang mechanism sa evolution na gi-mention o gi-propose ni Darwin. So, importante na. Ang letter A, speciation is simply pag-produce og bagong species, and mutation is a change in the DNA. Though mo promote siya sila og kanaging changes sa population, pero dili sila usually dili sila major na reason kung bakit mayroong biodiversity. Same with survival and extinction. Same with lalo na sa genetic drift and isolation. Genetic drift is a phenomenon kung kailan yung isang malaking population bigla na lang lumiit because of a phenomenon. So, nagkaroon ng decreasing variety in the genes na naa sa gene pool.
Isolation is separation ng isang part ng population from its mother population. So, kaning letter C, dili ni siya mo-promote biodiversity. But ang major reasons kung anong nga biodiversity is sexual reproduction because of meiosis and natural selection as a mode or mechanism of evolution. 7. In the theory of natural selection, what individuals are described as being more fit than the others? Sa theory ni Darwin na evolution by natural selection, kinsa man tong matawag na fit. So, ang fit na organism ay, yes, katong na ay better chances of surviving and producing more offspring. Remember ang formula sa fitness kay survival plus reproduction. So, dili ka matawag na fit kung di ka makasurvive. Di po ka matawag na fit kung dili ka makareproduce. So, kailangan naan ang duha. Nakasurvive ka and then napasa nimo ang katong genes and traits na dahilan nganong nakasurvive ka. So, ang tawag na is fit. Dili lang kay simple na adaptation. If you adapted to the environment, nabuhi ka. Pasabutan nakasurvive ka. Pero ang question is, napasa ba nimo ang reason nganong nakasurvive ka? Kung sa matong reason nga nakasurvive ka, katong mga traits. Traits are kanang gina-characterize mo guna siya o gina-express siya sa imong genes. Gina-express ug naana sa genes sa organism nga nakasurvive, I mean. Number 58. Which technology can lead to the formation of new traits? Unsa nga technology ang pwedeng maging reason nganong naay mga bagong traits sa isa ka organism? Pag may kag bagong traits, kailan magkakaroon ng bagong traits? Traits, nganong naay traits? First, nganong naay traits? Naay traits because naay genes. Ang genes sila nagadetermine sa traits. Unsa maning traits? Traits are simply phenotype. Phenotype kanang physical characteristic na makita nimo sa organism ug kinsa nagabuot sa phenotype. Well, ang genotype or ang genetic sequence nga naa sa ang gene sequence nga naa sa DNA. So para makabuot og bag-ong phenotype or bag-ong trait, kailangan na ay changes sa DNA. Kanus ang magkaroon ng change sa DNA? Mutation. Unsay reason sa mga isa sa mga pwedeng isa sa mga pwedeng mag-promote og mutation? Of course, ang radiation. So, asa man nang diri ang radiation? Letter C. Frequent exposure to intense ultraviolet rays. UV rays, isa sa mga radiation nga common sa environment. Siya ang isa sa mga reason nga nung pwedeng mag-mutate ang DNA. Pwedeng mag-change ang genetic sequence. Halimbawa, kanang skin cancer is a new trait. Cancer is simply a trait, phenotype na siya. Pero sakit na siya, no? It's a kind of this disease. Pero kana siya nga disease. That is because of the abnormality mismo ng cycles for cell division or gintawag na cell cycle. So when you're exposed to intense UV light, pwede masira ang covalent bonding between nucleotides and that would cause yung permanent change sa DNA nato. Asexual reproduction would not lead to letter A is simply copying. Walay variety ang letter A. Letter B, embryal transplant is simply i-transplant lang nimo embryo from one parent to another. So, walay new trait ra kasi we're simply transplanting. Tissue culture is magbuhi lang kaag mga tissue. Especially kana ganing mga plants nga lisod mabuhi sa natural environment. Gina-tissue culture na to na sila kay para mabuhi na siya sa isa ka controlled environment. So, walay new trait ra. 59. Which technology leads to a new combination of genes in the offspring? So, kani siya, combination ng genes. Pag makadungog mo combination ng genes, that's simply fertilization. Wala may lain. Naturally, no? Sa natural setting, wala lain nga mag-lead to combination ng genes ng dalawang organisms, kundi fertilization or sexual reproduction. Pero kay wala may pero kay gipangita man gud nato diri is technology and sexual reproduction or kaning sa letter A, I think this is only a typo. Dili mo guni technology, it's a natural process. So we're looking for technology. Technology meaning man-made ang technology. So kung dili natural, ang combination is ng genes is through genetic engineering. Okay? Ang cloning kay
simply copying. It's just simply copying. So, walang combination sa genes sana. Exposure to high energy radiation, katulad ng UV kanina, it would cause mutation, pero dili siya combination ng genes. Formation of new trait pa lang. Sa letter C, new trait lang ni. Sa letter A, sexual reproduction is natural, dili siya technological. Ang letter B is technological, gamit ang man-made siya. Ang mga tao, ang ginabuhat nila is makuha sila og DNA segment from one organism o gina-insert nila sa other organism. So, para sa atong GMO, nandang naistoryahan, or transgenic na mga individuals, sila ay produkto ng genetic engineering. So, nag-combine ng mga genes nila because kay ang tao mismo ang nagbuot. Pero sa letter A, reproduction, sexual reproduction, yan ang natural na combination of genes. Pero dili na siya man-made. 60. Which event will lead to the formation of fraternal twins? Ano ang event here sa apat na choices? Ang mubuo og fraternal twins. Well, speaking of twins ay duha ka klase, fraternal and identical. Kasi kalahian, when we say fraternal, dalawang sperm, dalawang egg. When we say identical, isang sperm, isang egg na accidentally yung zygote na nabuo na divide into two. Now, asa man diri atong dimension na fraternal? Yes, eto, letter B. 2 sperm cells fertilize 2 egg cells. So, dalawang sperm cell, dalawang egg cell. May pagkakataon kasi na makaproduce ng babae duha ka egg cell sa isa ka menstrual cycle. And kung mag-sex ang couple at that time, kana nga pagkakataon, pwede sila makabuo ng fraternal twins. Ang kaning letter A, this is identical. Mao ni siyang identical twin. A zygote divides into two independent balls of cells. And letter C, the uterus divides into two separate tubes na ay sakit sa tao, no? Dili man yun siya moingon nga sakit, pero dili man gud siya common sa tao nga duha ka uterus. Na yung mga babae nga duha ka uterus na possible nga ma-produce og duha ka bata. Dili sila matawag gid nga twins kasi maybe basin twins, pero kadalasan manggod kay isa lang ka isa ka menstrual cycle, isa lang pod nga ma-produce na egg cell. Ang sperm does not divide by mitosis sa letter D. So, identical twin is also known as monozygotic twins. Ang fraternal is dizygotic. Mono means one, zygote meaning isa ka zygote. Zygote ang tawag sa combination ng sperm and egg. So, identical twin, ang isa ka zygote na divide into two. Pero they're sharing the same placenta. That's why, ang mga identical twin, same gid sila, halos 99% silang genes pareho. Paras gid sila tanan, mura sila clone. Pero ang difference lang is, lahi sila og fingerprint. Di ba? Lahi ang fingerprint ng identical twins. Although pareha sila, halos 99% silang genes pareha. Because they're the same lang good sila na organism. Na divide lang into two ay lang zygote. Ang fraternal twins or dizygotic, magkaiba talaga sila na individual. Muranig ka ng magsuon gud nga gidungan o butang sa uterus. So they do not share the same placenta. Separate sila na placenta. 61. The gaseous byproduct oxygen is produced during ang waste product daw na oxygen. Ang choices manggod diri kay all about, if you're not familiar with the choices, ang kaning mga choices all about photosynthesis. So we're speaking of photosynthesis. So sa photosynthesis, kanus ang ma-produce ang waste product na oxygen. Kung wala pa mo kabasaan na, ang process is known as photolysis. Photo means light, lysis meaning break. Because in the process, water is broken down because of light into H, into O, and into electrons. The process is known as photolysis. Kailan yun mangyayari? It happens during the first stage ng photosynthesis called light-dependent reactions. Sa light-dependent reactions, ang tubig is i-break into hydrogen, oxygen, at saka electrons. So, asa po na mahitabo sa mga photosystems. Halimbawa, kanina picture showing you photosystem na kulay green. And ganun, green na kay chlorophyll manitanan. So, na yung mga grupo na sila sa mga chlorophyll nga makita sa thylakoid membrane. And isa sa mga chlorophyll molecule dra ang mo-activate
ug mudawat sa electron nga gikan sa water. So light is required sa process para ma-break ang water into component parts. So ang component part nga oxygen gikan na siya sa water. Okay? Number 62. The following are needed during the light-dependent phase of photosynthesis except for kana daw tanan kinahanglan sa first stage. Remember, ang photosynthesis na duha ka stages. Ang una is light-dependent, meaning manginahanglan og light. Ang second stage is light-independent, meaning dili na kinahanglan ang light. So, we're talking about the first stage, light-dependent. Sa kinahanglan dre, ang kinahanglan kay light, of course, kasi light-dependent. Kinahanglan ng chlorophyll, yes. Kinahanglan ng water, gani nga gipakita nato, photolysis. Pero dili kinahanglan ang carbon dioxide. Kano sa di kailangan ng carbon dioxide? Sa ikaduha nga process, sa light-independent reaction or phase. So, remember kanina balik ko na to tong previous slide. This is only a part ng light-dependent. Ang first stage ng photosynthesis. Una is kailangan ang tubig i-break, buakon into components. So may components sa H2O, H of O plus electrons. So mahitabo na sa photosystem or grupo ng mga chlorophyll nga naa sa thylakoid, kinahanglan ang light. So in the process, oxygen is released kasi byproduct man siya sa kaning process. And then ang mga electrons will be transfer from one electron acceptor to another until it reaches the final electron acceptor, and in the process magbuo pod og ATP and NADPH or nicotinamide adenine dinucleotide phosphate hydrogen. So that's important, no? Kailangan ng light, chlorophyll, water, and carbon, and yung ADP at saka NADP, pero hindi kinahanglan ang carbon dioxide. So this is just an overview sa photosynthesis, mga pangyayari sa photosynthesis. Sa left is light dependent, sa right is light independent. There is sa left, light reactions, also known as light dependent. Kinahanglan ng water. Water is broken down into component parts. So ang isa sa mga waste product is oxygen. Light is required. Chlorophyll is required. So ang grupo sa mga chlorophylls kay duha ka buok. Photosystem ang tawag, photosystem 2 and photosystem 1. Mauna ang reaction sa photosystem 2, and then ang musunod is photosystem 1. And then in between photosystem 2 and 1 na ay mga grupo or mga molecules ng mga substances nga dagko nga mudawat sa mga electrons gikan kay water. Ang tawag ato is electron transport chain until makabuo og ATP and NADPH. Well, nganong naay light independent reaction? Ang reason is, kanong naana ang phase? Unsay purpose ana? Ang purpose ana is makabuhat ang plants og ATP og NADPH. That's the purpose ng light independent. Light dependent, yung unang stage, to produce ATP and NADPH. Now, ang second stage is light independent. Also known as Calvin cycle. Sa Calvin cycle, kinahanglan ng carbon dioxide diri. Calvin cycle is also known as carbon fixation nga stage kasi gina-fix ang carbon into sugar. So, unsa may kinahanglan sa Calvin cycle? Kinahanglan sa Calvin cycle ang katong produkto sa first stage ng photosynthesis, katong ATP ug NADPH. So, cycle kasi paikot-ikot lang man na. So, in the cycle, ang carbon dioxide gina-fix siya sa tulong ni ATP at saka NADPH until mahimo siyang sugar, starch, sucrose, amino acid, fatty acid. Lahat ng pwedeng maging products ng photosynthesis. But the main products ng photosynthesis is sugar. Ayun. So that's the photosynthetic process. Sa 63, na istoryahan naman nato, the products of the light dependent. Yung unang stage, light dependent. That is or are used during the light independent reaction includes. So, naistoryahan naman nato to. The products are ATP and NADPH. So, remember, the purpose ng light dependent is to produce ATP, NADPH. Ang purpose naman ng light independent is to produce sugar. Okay? 64. Which of the following pairs of function and structure is not correctly paired or match? So, structure and function na mali ang pagka-match.
Let's go to the answer right away. Ang sagot ay letter B. Water transport is to phloem. Well, ganong mali gani na. Kaya ang water transport ang nagadala sa iya, dili man phloem. Unsa gani? Yes, correct. Xylem. Xylem. There are two vascular tissues or two types of vascular tissues na makitaan sa mga angiosperm, gymnosperms, and ferns. Phloem at saka xylem. Ang timanin lang ninyo, ang phloem is for food. The way you pronounce phloem with the letter F reminds you of food. Phloem, food. Ang xylem is water. Photolysis, katong process nga mag-break sa water into component parts, ay mahitabo sa granum. Granum ang tawag atong stock ng mga thylakoids. Katong mga gipang patong-patong na thylakoid ang tawag ato kay granum. So mahitabo dito ang pag-break sa water. Carbon fixation or katong Calvin cycle mahitabo sa stroma. Stroma is another part ng chloroplast, fluid-filled space. Diba ang chloroplast dako man na siya? Well, relatively dako siya kumpara sa uban nga parts ng plant cell. Ang chloroplast kay naay duha ka part, granum katong mga thylakoids at saka stroma. Atong space stroma, ang katong thylakoid kay granum. Then photosynthesis mahitabo sa chloroplast. 65. How many turns of the Calvin cycle are needed to produce one molecule of glucose and replace the ribulose or ribulose bisphosphate used in the relation? Well, pila katuyukan sa Calvin cycle para makaproduce lang og food isa ka glucose? Ang answer kay 6. 6 turns. So this is the Calvin cycle na simplified. Na ay upat ka phases ang Calvin cycle. In some books tulo lang na siya. Pero diri sa tuang picture kay upat. First is carbon fixation, meaning si carbon dioxide sa Calvin cycle. Remember Calvin cycle, this is the second stage already ng photosynthesis. Sa Calvin cycle, ang carbon dioxide i-bind na siya sa RUBP or ribulose bisphosphate sa tabang sa isa ka enzyme nga ang pangalan is rubisco. Rubisco is ribulose bisphosphate carboxylase oxygenase. So ang carbon dioxide ma-fix siya kasi ikabit man sa RUBP. And then the second stage is reduction phase. Diri gamiton tong produkto sa nauna nga stage sa photosynthesis. Diri gamiton sa ATP pati na si NADPH. Si NADPH siya ang dahilan nganong ma-reduce ang katong pinag-combine nga carbon dioxide at saka RUBP. Sa third stage, diri ma-produce ang produkto ng Calvin cycle, ang G3P or glyceraldehyde 3-phosphate. Yung G3P or ginatawag po na siyang pigal sa uban nga libro or phosphoglyceraldehyde, parehas naman na sila, pigal og G3P. Kanang G3P kay 3 carbon nang muna siya. So kailangan mubuo man tag 6 carbon sugar, di ba? Yung katong glucose. So dili pa na siya, kulang pa na siya. Ang isa ka cycle will only produce 3 carbon sugar na ginatawag na G3P. Isa ka G3P ra na. So kailangan para mahimong unom, kailangan og isa pa ka cycle. Pero kung mupadayon pa tag isa ka cycle dito lang tamuno, wala tayo mo continue sa tong cycle. Diba? Kasi kung diri lang kutob kung duha ka G3P magod equals isa ka glucose. 2 G3P equals duha ka glucose. Ay isa ka glucose, I mean. So walay mo padayon diri, dapat na ay part sa naay mga G3P nga mo padayon dito. So kailangan mo tuyok pa ang Calvin cycle. Pila katuyukan? 6 katuyukan. Para na ay masubra para mo regenerate o para mo tuloy ang cycle. So 6 turns, 6 katuyukan nani. Ang fourth stage pala is ginatawag na tong regeneration phase. Kani diri is dapat na mo sobra nga G3P para sustainable ang cycle. Ang atong G3P diri na pod gamiton tong aside from sa reduction phase mo gamit pug ATP diri. Ang G3P i-fix na siya, i-arrange butangag phosphorus from G3P and then para mahimo siyang RUBP. Kaning RUBP siya na pod ang mo start sa another cycle. So kailangan unom katuyukan. Anyway, lisod man gud siya i-explain diri kung dili nato siya gamitan o kana ganing literal na mga bola or literal na
carbon na model para makita ninyo nga naagi dapat mo sobra para mo padayon ang cycle. Dili siya dapat nga fix na unom lang gyud ka carbon. Kaya kung unom lang, mahunong ang cycle. Dapat na extra para mo padayon ang cycle. So there are 6 turns kailangan. 66. Cellular respiration cannot take place in the absence of. So ang cell respiration dili mahitabo kung wala ang, of course, ang raw material, glucose. So, unsa may i-process sa cell respiration? Ang glucose. The first stage ng cell respiration is glycolysis. Kung walay glucose, walay glycolysis. Walay ATP, wala tanan. So, ang cell respiration, um, number 1, yun, dili mo take place kung walang glucose. Pwede siya mo take place nga walay oxygen. Pwede siya mo take place na walay light. O pwede siya mo take place nga walay ATP at first. Kasi ang purpose naman ng cellular respiration is to produce ATP. Pero dili siya mo andar o dili siya mahitabo kung wala ang ingredient gyud nga kinahanglan, ang glucose. 67. ATP is produced in asa ma-produce. Fermentation na ba? Yes. Photosynthesis na? Yes. Katong light dependent. Aerobic is so lahat ng nabanggit. Sa fermentation, duha. Sa aerobic respiration, 36 to 38. Photosynthesis depends. Number 68. The harnessing of running water to turn turbines to generate electricity illustrates, well, thermodynamics man eh. Ang thermodynamics na agi na siya sa biology po sa chemistry. So, ang answer, Ana, is the law of conservation of energy. The first law ng thermodynamics, di ba? Sabi sa first law, energy is neither created nor destroyed, but energy can only be transformed from one form into another. So, law of conservation of energy na siya. From kinetic energy, then nahimong mechanical, and then nahimong electrical, then nahimong na pong chemical, then nahimong na pong electrical. Depende sa mga appliances gamiton, lahi na po ng form of energy. That's law of conservation of energy. Law of entropy is the second and the third law. It states that tanan butang sa universe will naa siya tendency to become in disarray or kana ganing walay order. So mo spread out ang tanang butang. In terms of transformation ng energy, ang entropy means kana ganing as energy is transformed from one form to another, more and more of its quality is lost. So eventually we'll end up with a low quality energy as energy is transformed from one form to another. Kaya nga ang final form ng energy sa lahat ng energy transformation kadalasan nga is heat, and heat is the lowest when it comes to quality. 69. In an ecosystem, blank is recycled and blank moves in a one-way path. Sa isa ka ecosystem, unsa man ang ma-recycle? Ang ma-recycle kay matter, yes. And ang unsa may mag-move sa unidirectional path or one-way path, that's energy. Remember, ang energy dili pa di-recycle. Energy cannot be recycled. Ang energy will only move from one sa isa ka path kasi matransform lang siya. Ang matter can be recycled. Kaya nga meron tayong tinatawag cycles of matter. Katulad ng carbon cycle, oxygen cycle, nitrogen cycle, and many other cycles. 70. Hydrilla or digman or any aquatic plant in an aquarium helps keep the fish alive by. So, ang mga plants, unsa may purpose ana nila? Ang mga aquatic plants, they release oxygen in the water. Remember that oxygen is required ng mga animals, aquatic animals. So, what provides them with oxygen? Ang mga aquatic plants. Although they remove carbon dioxide in water, but their purpose sa aquatic environment kay they release oxygen. 71. The following are growth changes in plants except. So, growth changes. When it comes to growth changes, measurable na sila na mga changes. Meaning, pwede nimo siya maihap, pwede nimo siya ma-measure using ruler or any kind of tool. Ang answer, Ana, is germination. Kasi we're looking for except, ha? Except. Ang letter A kay measurable na increase in root diameter. Letter C, stem elongation, increase in the stem length.
and leaf enlargement. Measurable na silang tanan. Except for germination, dili man na measurable. Dili ni siya growth. Ang tawagan is development. Iba ang growth sa development. Growth is simply increase in cells. Ang development is simply change in function or change in appearance. Yan na mostly change in appearance but change in function as well. Ang germination is simply pagmata, the process sa pagmata sa seed, ni mata siya and nitubo siya. Germination kay dagay may tabo nga process sana no. Imbibition ng water, activation ng hormone katulad ng hormone na gibberellin. So there are many processes in germination. Kaya development siya, it's not growth. 72, which of the following muscles is voluntary and can be moved at will? Unsa man ang muscle na makontrol ni nato. So there's only one muscle no sa tulo ka tissue, muscle tissues. Isa lang ang makontrol. Ang skeletal muscle. So gitawag na skeletal muscle because they're directly attached to bones sa skeletal system nato. Smooth muscle and cardiac muscle are involuntary. Smooth muscle makita sa mga internal organs, sa mga walls ng blood vessels, halimbawa, mga lahat ng internal organs natin is may smooth muscle. We cannot control their contraction. Same with cardiac muscle nga makita lang sa heart. That's the only place where we can find cardiac muscle sa heart lang. Involuntary. Kalahian lang nilang duha, smooth muscle, yung titingnan sa microscope, smooth magid siya kasi wala siya branches, wala siya kanang mga striation at mga badlis. And ang cardiac muscle, niya yung mga branch, na siya yung mga striations, so itong mga bands or badlis. Sa skeletal muscle, may striations din or mga bands. And multinucleated, ibig sabihin, dagag nucleus, and they're attached to skeletal system, and they are voluntary, meaning makontrol nato siya. 73, because animals can move around to search for water, their cells can afford to have, kay makalihok man ng mga hayop, therefore, pwede nila walaon or pwede sila walay, unsa may ilang ma-afford. They can afford to have smaller vacuoles, correct? So, kay makalakaw man ng mga hayop, and para sa asa din yung vacuoles mean in the first place. Ang vacuoles para storage ng pagkain, storage ng water, storage ng nutrients. For organisms na dili mulakaw para sa mga plants, they need to have a big vacuole, storage for food. Kasi di man sila kapangitag pagkaon nga mulakaw sila. Unlike sa mga hayop, pwede na wala ganit tayo. Usually wala ganit tayo mga vacuoles sa cells. Kasi nga we can find food. Ang mga animals, ang mga plants manggod, halimbawa, kanang mga dili motile na mga organisms, kailangan na sila way to store food kasi wala man sila, hindi man sila kalakaw. Number 74. Which of the following pairs of terms is incorrectly matched? So, alin ang hindi tama ang pairing? Well, I can see here sa atong options, mga parts sa katawan natin, mga tissues and organs. Mali ay letter D. Skin, sa letter A, skin is a kind of epithelial tissue. Binubuo siya ng epithelial tissue. Ang muscle is binubuo ng cardiac tissue. It could be the heart, for example. Tendon is an example of a dense connective tissue. And cartilage is not an example of a loose connective tissue. Unsa ba na ning cartilage? First, unsa ni mga connective tissue? Mo ni sila mga group ng cells na mo-connect sa isa ka organ to another organ, mo-connect sa isa ka tissue to another tissue. Sila usually ang sila po ang mo-carry sa mga substances from one place to another. Sila ang kadalasan mo form sa matrix sa other organs and tissues. So there are three kinds of connective tissue: loose, dense, and specialized. Ang cartilage wala na belong sa loose, sa dense o specialized, sa dense o sa loose. Na belong siya sa specialized. Ang specialized tulo ka klase, ang bukog, ang cartilage, o ang dugo. So sila ang tulo ka klaseng specialized connective tissue. Ang dense connective tissue kanang ligaments for example, ang sheath for example, tendon for example. Ang loose connective tissue, manong gitawag siya loose kay sa appearance sa microscope, may mga spaces and they're not tightly bound to each other. So halimbawa ang areolar tissue, ang adipose tissue, and reticular tissue.
75. Bones. Mention na nato ganiya, isa sa mga example ng connective tissue ang bones. Bones provide strength and support because their intercellular matrix consists of. So, unsa man ang bumubuo sa ilahang matrix. Matrix meaning ilang medium. Katong tibok general structure niya. Correct answer is all of this. Ang buto is made of protein fibers, collagen, elastin na ana sa bukog. Calcium carbonate, yes, and salts of calcium phosphate. Kasi ang bukog is binubuo ng calcium and phosphorus. O tanan nga dira. Ang bukog kay na duha ka parts. Ang matrix, ang katong kabuuhan ng bukog, the whole structure, ug ang mga gagmay nga cells nga naa sa bukog. So kanang duha. Ang matrix kay duha ka klase, organic na matrix and inorganic na matrix. Pero kaning duha kay kani siya, bound to each other ni sila, meaning nakadikit-dikit ni sila. Organic, of course, made of carbon ni siya, tulad ng collagen, mga proteins sila. Collagen or even yung mga mga carbohydrates, complex carbohydrates katulad ng mucopolysaccharides, katong mga proteins nga dili collagenous. Sa inorganic, of course, yung duha ka elements, calcium and phosphorus. And ang bukog kay binubuo ng apat na klaseng cell. Osteoprogenitor, ang mubuo sa mga cells tulad ng osteoblast and osteoclast. Osteocytes, katong bone cells gud mismo. Osteoblast ang reproduce og matrix and osteoclast ang mo-consume sa matrix. So kaning duha is opposite ang trabaho. Osteoblast o osteoclast. 76. Which of the following statements applies to both autotrophic and heterotrophic organisms? So, unsa may common sa plants and animals? Mura ra maginana nga question gina kasi autotroph mga plants, heterotroph mga animals. So, unsa may common sa duha? They need food to stay alive. Both need food. Ang isa kabalo mo buhat og food, ang isa is mangita og food. But both of them need food to stay alive. Sa letter B, chlorophyll, autotroph lang ni chlorophyll. Letter C, they take in preformed food. Kani, kuan lang ni siya, applicable lang ni sa mga heterotroph. They have sac-like or tube-like digestive cavity, applicable lang sa heterotroph. 77. Which best describes an organism that extracellularly digests organic substance and absorbs it then? So, unsang tawag sa mga organism na mo-digest sa gawas o pagkaon? Well, dili man tayo na kaya ang digestion nato sa sulod man sa lawas. Sa gawas sa ilahang cell o gawas sa lawas gina-digest o gina-absorb dahil to nila. Ang tawagan na nila ay saprophytes, mga decomposers. Mga bacteria and fungi, inaana ilang way of consuming organic matter. Gina-digest sa nila sa gawas by secreting digestive enzymes, mga enzymes for decomposition, and then they take in yung simple organic compounds. Wala siya. Mga saprophytes or decomposers. Bulk feeder, bulk meaning dinaghan. Itong mga animals nga mukaon o in one sitting, in one eating, tunlon diretso sa dinagko ang mga pagkaon katulad ng crocodile, katulad ng mga snakes. Bulk feeder na sila kasi isang lamunan lang when they eat. Filter feeder is katong mga di gumagalaw ng mga animals kasi gina-filter lang nila ilang surroundings katulad ng mga shells, mga mollusks. So magpaabot lang sila sa tide, sa tubig. Kung sa'y dalahon sa tubig sila, they will filter the water. Kung may mga organic matter sa water, they take in the eat kung unsa man ang dalahon sila. They are filtering ng mga organisms. 78. Chemical digestion of polypeptides starts in asa mag-start ang polypeptide digestion. Polypeptides, kung nakalimot mo ang polypeptide, mga proteins na. So, unsa man ang source sa protein sa pagkaon? Mga karne. In other words, ang mutanat kung asa magsugod o chemically ma-digest ang mga karne. So, mukaon ka, magsugod na o digest sa stomach. Dili sa mouth, but sa stomach. So, sa mouth, manggod, ang chemical digestion is more on carbohydrates lang. Well, anyway, duha ka klaseng digestion, mechanical o chemical. Mechanical is through the movement ng katawan natin. Movement ng mouth, ng teeth, ng tongue,
pati ng movement ng atuang internal organs tulad ng stomach and small intestine. Ang chemical digestion is digestion through chemicals, through enzymes, through hydrochloric acid, through katong mga bile salts. Mo na siya ang chemical digestion. Now, sa stomach na atay hydrochloric acid that would soften the meat. So, purpose anang asido sa tiyan, ginapahumok niya ang karne. Tapos na atay mga stomach acids, yung mga digestive enzymes sa stomach na pwede mo digest sa protein. Katulad ng pepsin. Pepsin is chemical na siya nga not exclusive. Ang target talaga niya is protein. Then after sa stomach, small intestine, ang last sa tanang digestion mahitabo sa small intestine. So as you can see here, muna siya ang table showing you kung asa mahitabo ang digestion sa upat ka macromolecules. Sa carbohydrate, magsugod sa baba, salivary amylase. And then walay carbohydrate digestion sa stomach, it happens next sa small intestine. So with the help of mga pancreatic amylase and katong mga mismong enzyme na gina-produce sa small intestine until completely digest ang carbohydrate into monosaccharides. So ang carbohydrate sa baba, sa small intestine lang ang duha ka chemical digestion. Sa ang protein, ang karne, walay chemical digestion sa baba. Sa stomach o sa tiyan magsugod with the help of pepsin nga gina-produce sa stomach, and then sunod nga digestion is sa small intestine o dito ra ang last. Sa small intestine kay may dagan kay chemicals na gina-produce para ma-digest ang protein na katong gikan sa pancreas, katong trypsin, chymotrypsin, pati ang carboxypeptidase gikan na sila sa pancreas. And ang small intestine pod mismo mag-produce po na siya sariling enzyme niya to further digest the protein into amino acids. Ang DNA ug RNA walay digestion sa baba, walay digestion sa stomach, kundi sa small intestine lang tanan. So, ang pancreas mag-produce og digestive enzyme to digest DNA, pati ng small intestine itself mag-produce food. Ang mga fats, ang tanang kauno nimo nga kanang oil, ang tambok sa baboy for example, tambok sa manok, mantika, kana sila, cholesterol. Pag mukauno nimo na, isa lang ang area kung asa sila ma-digest sa small intestine lang gyud. And ang chemical lang nga maka-digest sa fat kay katong gikan sa pancreas, pancreatic lipase. 79. Which of these is an adaptation for absorbing digested food in a man's food tube? So, ngita tag structure nga mo absorb sa na-digest na food. So, nag-mention naman ta ganiya sa previous slide kani. Ang purpose ani nga diagram, ipakita lang ang mga chemical sites sa chemical digestion, and eventually silang tanan nga pagkaon, carbohydrate halimbawa kanon, protein halimbawa karne, nucleic acid tanan nga ginakaon nimo nga gikan nabuhi nga namatay, halimbawa hayop o plants, even fungi, naman sila mga DNA tanan, and fats silang tanan ma-simplify na into monosaccharides, amino acid, mga components ng nucleotide, pati na ang glycerol fatty acid, monoglycerides. Kana silang tanan, asa man sila moagi, asa man sila mo ma-absorb sa small intestine. Unsay naa sa small intestine para ma-absorb nato sila. Naatay mga structure called villus. Villus plural villi. Ang mga villus mura sila finger-like projection. Makit-an nato na. I know, nakakaon naman siguro mo kanang tawag na pinapaitan. Makita man nimo na no, dili lang man stomach ang ginaapil na nagluto, pati ng small intestine. Pabriyan nimo small intestine, murag na yung mga ginani finger-like na projection. Dira musuksok musulod ang mga na-digest na napagkaon. Nga na-mention nato before sa slide. And adto musagol sa bloodstream. Muhapit pa na sa liver kay kailangan pa na detoxify ang dugo. 80. Renin is a proteinase in the stomach of infants. What substance performs the function of renin in adults? Sa mga bata pa ta naatay
proteinase. Ang ibig sabihin ng proteinase, an enzyme na makadigest og karne, protein. Okay, so bata pa ta nagainom man tag gatas kita itong mama, naman yung mga protein. So kailangan ta og enzyme to digest yung nasa gatas ng mama. Renin ng tawag atong. Bata pa ta to. Pero habang gadako ta, kaya di naman taga inom og gatas. Makambyuhan na siya. Well, anyway, na may uban nagainom ga og gatas. Pero naa naman tay lahi nga enzyme. Pero naga-perform gyapon siya function na mo digest og protein. So unsa man to nga makit-an sa atong lawas? Yes, pepsin. Ang bile kay para sa emulsification ng fat. Ang stepsin and trypsin para sa digestion ng uh, proteins gapon, pero dili ni siya sa stomach kasi we're looking for stomach. Renin is a proteinase in the stomach, so we're looking for the same kind of proteinase nga nasa stomach. It's only pepsin, wala na may lain na chemical na nasa tiyan sa stomach mismo nga mo digest og protein or karne or katong protein nga nasa gatas. Pepsin.